Hi guys! Today, magluluto naman tayo ng Pinoy style chicken curry. Gusto nyo bang matutuhang lutuin ito? Panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo ah! Tara! Magsimula na tayo! At heto ang mga sangkap na gagamitin natin. Meron tayo ditong manok, gata, patatas, carrots, bell pepper, sibuyas, bawang, green chilies, curry powder, dahon ng laurel, paminta, asukal, asin, at gagamit din tayo dito ng tubig at ng mantika. So guys, sa isang lutuan, maglalagay lang tayo dito ng mantika. At once na mainit na ang ating mantika, pwede na nating gisain ang ating sibuyas, bawang, at isasabay na rin natin dito ang ating dahon ng laurel at ang ating paminta. Next, isunod naman nating ilagay ang ating manok. Piprituhin na muna natin ito ng mga ilang minuto. At maglalagay din tayo dito ng tubig. Ilalagay na rin natin dito ang ating mga green chilies at tatakpan natin ito hanggang sa kumulo. At once ganito na ang itsura, ilalagay na natin dito ang ating curry powder, gata, at maglalagay na rin tayo dito ng asin at ng konting asukal. Then, tatakpan lang natin ito at papakuluan hanggang sa lumambot ng husto ang ating manok. Sa puntong ito, ilalagay na natin dito ang ating patatas at ang ating carrots. Then, tatakpan lang natin ito hanggang sa lumambot. At once na medyo malambot na ang ating patatas at ang ating carrots, ilalagay naman natin ang ating bell pepper at lulutuin natin ito ng mga ilang minuto lamang. O diba? Itsura pa lang, napakasarap na! Oh my God! Wow! At pagkatapos ng mga ilang minutong pagluluto, pwedeng-pwede na natin itong iserve. At heto na guys ang ating napakasarap na Pinoy style chicken curry. Bon appetit! Sana nagustuhan nyo ang recipe ko na to at itry nyo din. Alam ko na sobrang magugustuhan nyo ito. I hope you guys enjoyed this video and please make sure to thumbs up, subscribe, and hit the notification bell for more updates. Thank you so much guys for watching. See you in my next video. Bye!